Grabe, wrong timing yung pagpunta ko dito. Malakas ng ulan. Yung Lotto result mga kalabarkada. Yan pala yung babayaran natin sa wifi pala to mga kalabarkada. $9,550. Yung pagbabayad natin ng tax, ubos, pati pantubos. Alright, we're back again. This is Labs and welcome to Labercads. At maulang hapon po sa inyong lahat. Siyempre, another day, another vlog at another blessings na naman mga kalabarkada. So, bali sa video pala na to ay pupuntahan natin yung Lotto result. Tapos magbabayad tayo ng tax mga kalabarkada dahil may dumating akong tax at 6,000 yung babayaran natin. Balik kakarating ko lang dun sa bahay galing sa trabaho at bumaba agad ako para makapagbayad ng tax tapos makita yung resulta ng loto. Sakaling tumama tayo mga kalabarkada. Oh, grabe. Buti na lang hindi masyadong malakas yung ulan ngayon. Kumusta naman po kayong lahat mga kalabarkada? Sana ay okay lang po kayong lahat dyan. At habang nagbabike tayo ay nais ko palang batiin yung mga kalabarkads natin dyan. Kay Father and Son Fishing, Burns Vlog, kay Rapi Spear Fishing, kay Renan Spear Fishing, at kay Kasuki Mandaragat TV. Ayun. At shout out na rin pala sa inyong lahat mga kalabarkada, lahat ng mga sulit labarkads natin dyan. Lumakas yung ulan. Grabe. Basak tayo nito mga kalabarkada. Patay. Hindi pa tuloy ako nakapagdala ng kapute, kaya bibilisan ko lang konti yung pagbabike. Tingnan ang lakas oh. Basa na ako. Grabe, wrong timing yung pagpunta ko dito. Malakas ng ulan. Alam nyo ba mga kalabarkada, may narinig kaming balita. Ewan ko lang kung totoo, no? Bali, alam nyo naman noon na quarantine kami dun sa bahay dahil sa COVID last year. Ngayon, parang may bali-balita yata na yung mga na-quarantine bibigyan daw ng ayuda. So, sana nga mga kalabarkada totoo. At samahan nyo kaming magdasal para sana nga magkatotoo yun. Kasi malaking tulong yun sa pang araw-araw natin. Basa na ako. Siyempre parang ganito, pag nagbabayad tayo ng tax,
parang yun na yung magiging kapalit, yung ayuda na yun. So sana nga totoo yun mga kalabarkada, no? Na may ibibigay na ayuda yung gobyerno ng Japan sa lahat ng mga na-quarantine o nagkaroon ng COVID. Although hindi naman ako naging positive, pero malay natin, di ba mga kalabarkada, may isama tayo sa ayuda. So yun mga kalabarkada, basa na ako. So andito na pala tayo sa may convenience store. Bali tamang tama, magbabayad rin pala tayo ng wifi. So ito, tara pasok tayo sa loob. Ito pala yung sikat na convenience store dito, Lawson. Pasok tayo. Unahin natin mga kalabarkada yung sa wifi. Smart bit. Yan pala yung babayaran natin sa wifi pala ito mga kalabarkada. Bali 3,550. So yun yung babayaran natin sa wifi, no? Tapos ito rin yung babayaran natin sa tax. Ilalabas natin para makita nyo. Ayan sa mga kalabarkada. Malabo, hindi makita. Bali 6,000 yan yung babayaran natin sa tax. Magbayad muna tayo. Parang ubos na naman yung isang lapad dito. Dimasan. Ito pa. Hai. Puno, era naik ka? $9,550. Ay, arigatou gozaimasu. So yun mga kalabarkada, nakapagbayad na tayo ng wifi sa tax. Bali ang total lang binayaran natin ay 9,550. So ngayon pupuntahan natin yung sa home center, yung sa may Lotto Result. Tingnan nyo mga kalabarkada, 9,550. Almost 4,000 na yung binayaran ko kung convert mo sa piso. Kaya nga sana nga ay magkaroon yung ayuda na sinasabi nila. Sana magkatotoo, dahil napakalaking tulong nun mga kalabarkada. Although na kahit na kunti lang yung makuha nating ayuda, malaking tulong na yun. Tsaka isa pa, alam nyo ba dito sa Japan mga kalabarkada, na yung pag ang gobyerno ng Japan ay nagbibigay ng ayuda, wala lang bawas-bawas yan. Bali direct mo yan sa tao. Ganun sila dito. So ito mga kalabarkada na, nakapagbayad na tayo. So next na pupuntahan natin
ay home center, dahil nandun yung sa may Lotto Result. So dun na lang siguro tayo magbablog kasi ang lakas ng ulan. Oh my gosh, allergy. So kita-kits tayo dun mamaya mga kalabarkada. So yung mga kalabarkada na, nandito na tayo sa may home center. Gaganda ng mga halaman nila, gaganda ng mga bulaklak, oh. Oh. So yung mga kalabarkada, gaganda ng mga bulaklak. So pasok tayo dito sa may tignan natin dito sa home center yung resulta. Ay, sana nga may tinamaan tayo. Ito yung Lotto Result mga kalabarkada. Mga kalabarkada, ito 05. Naku, patay. Iisang numero lang tinamahan natin. Wala na, hindi na rin tayo makakapagtaya. Sarado na rin. Isang numero lang yung tinamahan natin. Wala. So uwi na tayo mga kalabarkada. So, wala tayong tinamaan. At nakausap ko pala si Kalabarkads Malinay. Baka sa katapusan ng April daw kami magtatanim. Ang itatanim pala namin ay kamatis, talong, sili, tapos yung ampalaya. So ito, dito na rin tayo bibili ng punla na itatanim natin. So yun mga kalabarkada na, sana nagustuhan nyo yung ganitong video. At yung pagbabayad natin ng tax, ubos, pati pantubos. Pero okay lang yan. Ganun talaga pag nagtatrabaho ka, kailangan magbayad ng tax. So salamat sa inyong lahat mga kalabarkada, sa inyong walang sawang panonood. Dito na natin tatapusin itong video na to. Ingat po kayong lahat. God bless. At syempre lagi po nating tatandaan, God is good all the time. So see you po sa next vlog natin. Bye bye.